Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag bikat yu amin nga sa kapada papagayam. Mandim po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay iti program. Dear Manong Nemi. Kaya ito ipagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras, kada kaya aming sangapada. Kaya't kumusta kayo aming sangapada, please share this program. Share this program. Kadpadaanan nyo rin pagkasalitaan ni Aida. Ti manugang nga armen ti katugangan na. Naku, may ganun? Manugang nga armen ti katugangan na. Niya, padaanan nyo na ito yung pagkasalitaan ni Aida. Pagkayam may intay nga ro din na irugi. Dito yung pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Aida. Ti manugang nga armen ti katugangan na. May ganun? Kapag nga ta, padaanan nyo pa pagkayam dito yung pagkasalitaan. Sagudayan nga ro ti surat papagayam ni. Kung nana nito, nakalawlawag yung bagana Yan, ti title ti programa tayo ako nana. Dear Manong Nemi. Apay nga ta Manong Nemi no sa sinupay dikiti daksangkasat nga parswa dito'y lubong isuda pa'y dikiti ad-adda nga daksangkasat. Numan pa'y bugbugtungak nga anak, ngem nakurapay kamlaeng Manong Nemi, tay kunadan nga sang kasapulan, sang kaapuyan. Paggraduar ko ti high school, Manong Nemi, idi aggedan. Paporit aggedanan, nga matay datatang kininanan. Kaslaklag bagtit Manong Nemi, kaslakayat kumit idin ti matay. Tadaka ti pengarot serbik ngagbiag dito lubong, idin to taawanin ti amak, awanin ti inak, awan kabsat ko. Digidi ka kabagyak Manong Nemi, at dadaman ti adayo ngagpadpada. Kabagyan ti inakin, kabagyan ti ama, awanda, at dadat adayo. Awan unay di makamamu kada kami Manong Nemi, agkaskasera kami. Malaksid laheng, kadagiti nasiyat akaruba, ken kastamiten, digiti kagayem, ken kaeskolaat. Uhen, numanen, mapukaw ko, tipuot ko, idi Manong Nemi. Nadisgrasya da. Sa pala intarayan, tinangdungpar, itinagluganan da nga tricycle. Jay driver, ti tricycle, Manong Nemi, tinakalasat. Ngem datatang kininana nga pasahero, dahil nga tricycle, ti on the spot nga natay. Nagsakit, nagsaem, nagasaksakit, nakaladladingit, nakaladladdaang. Amin na pakiiladawan, Manong Nemi, ti marikriknak,
kat saan nga maibus. Numanen, arakupek kapag sinublatan, tilungon, dagiti naganak kaniyak manong nemi. Nagagangay lang nga lungon, nga naramid da plywood manong nemi nga saan nga nagapuy ti punerarya. Tanya nga rod, kat awamit, iti may gamak a kwarta. Tati kwartak lang, edi manong nemi, iti na edi nga ipupusay da, kat umanala pagpletek, edi nga gawin. Tamadamak pala edi nga asasikasuhan manong nemi, iti papers ko, iti panagraduar ko, iti high school. Timbaglaki din manong nemi. Taada, ti kasisignadan nga gayem ko, ken kaskwala at ngayso ti kang kanayon na kang runaan nga mga atibay kaniyak. Iso da ito ni Jingjing manong nemi. Adalat ti sibay ko. Adalat ni Jingjing manong nemi nga mangipalagip ti panangan ko, inom ko, panagturog ko. No, awanin ni Jingjing, manong name yung best friend ko, awanin. Talaga kahit kumit idin ti matay. Kahit ko ti saanin nga makariing kalbasan nga kulapso no, mapukaw ko ti puot ko. Ngem, po, ta kahit kumit palaing ti umaddang agbihag ti lubong manong. Yung karigatak nga inawat ti kinapudno. Na talaga nga dayjayan ti nagpatinggahan tibihag, dagiti naganak kanyak. Kat masapul nga madangak, masapul kumpetak latak ni Apo Diyos, tapno ituloy ko tagbanyaga. No anyaman tagbaling agasat ko, itirabaw ti daga. Dagiti langen nabatbati nga abuloy nga inted da kanyak, manong nemi tinabatbati nga kwarta. Dagiti daduma manong nemi apagisulaeng nga pagbayad ni iti kasera. Iti makumpleto nga bulan. O niya, ayda, itutuloy mo pala ti mga kupari dito nga pagkinam, as pagkasiraan nyo, wano, ibatamon. Diyak kabaylan, nga bayadan, binurang nga kasera na nana. Dapat lang, papanam nga ruditan, kat atayo mo tayo ti kawagyam. Malaksi na doon, takaruba yung mangawat ken ka, mangalaken ka. Nagtulagan min ti gayem ko nga ganak di baleda. Agad na siya at unay ano na gayem mo, nga mangpasambay ken ka. Alakit din doon nagtapos na agad panawam to neto nga balay. Sumagmanulayang digiti gamit ko ken arwatek manong nemi iti impakek. Sa kalpasan na nagkuyog kami ken ni Jingjing ket inyawid na kundi ito'y balay da. Amumok din datatang kininanang na graman da kiti duwa ka absat na. Di Jingjing tinauna manon nemi duwa nga lalaki da kiti adyan na. Ala, agpipinasan siya tayo balasan ko. Ay da, iti kastoy lang kinano mo, iti balay mi. Makaano sa iti anyaman nga rigat tata. Ti onay pagyamanak ket inawat dak dito'y. No, kaya damat na kiti karuba mi nga makamamukan niya. Nga namipintas ti balay da, kaya siya ti kasada. Yung sandak mit nga inala. Mga mat no di mo kaya, di mo imbaga kadakwada. Nga magkasangbay ka kadakwada. Uray dyak kumamat imbaga, no talaga nga kayat da tata. Di ka inyawis da kuma. Sa bagay, ngayon kabutag gayim kay ni Jingjing, kahit amunan ti ugalim, nagtalag kamit kang kuha Agbalin naktunga nagagat ka na singpet, tata. Agad agkasilad ka nga rin ni Jingjing. Ala, Jingjing, sumarik kayo ito silad mo. Maipagnan, di kita arwatan na. Tumulong nga kadagiti trabaho ti unek ti balay manon nemi tamok met tanasapanak met sinusuruan de dinana. Kat siyempre, manong nemi, numalpas ko dikiti obligasyon kong aramiden, agpaghadakmet kadakwada, papanam. Nagsabol ti pagtrabaho ak tata, nana. Nanangarot ti pagtrabaho po, kita high school graduate ka lang. Kumporme dita, adumat dikiti mabaling pagtrabahuan. Naduma-duma manong nemi dikiti na-strike ko, tapno dahil at may kamak a kwarta. Tapno at damat maited ko. Kaninanang ni Jingjing, nakasla batog, iti kanek, nginal daw,
manong name, naman pahiya, pasarimat sanda nga awaten. Ngam kapilitan mat nung kang awaten da, at marigrigat damat manong name. Karpentero ti ama ni Jingjing, irin to ta, ninanang na manong name kata, ada pwesto na, apaglakwan iti nateng, iti tiyandaan, iti iling. Pasarimat na pa nag-extra iti karinderya, ngam saan mat nga steady, napadasak pa yung manon nemi, tinapanagdalus iti balay, nga ukuporanda, daan nga balay, manon nemi, nga madalusan, ta dandanin sumangpet, iti aking kukua. Awan ti steady manong nemi, pagtrabaho. Agrigat. Kumanay lata na pag-anusak, di daan nga arwatek, manon nemi, kat basta adaman ay mataggadak. Nana, awatin nyo dito eh. Pamon, adoyat na sa pula mintangal daw. Ang damit nakilatandan ko. Anya nga mo, patas ka nga isarek sa dyan. Iti paglakwan ti nateng nana, umay kay tulungan. Yan, mamaling at umay tulungan, at basit na lang di pwesto. At amang yung bagbaga nga, no, ang amamok na sumarek, naglako iti pwesto na. Naglako iti prutas. Iti protection dyan daan. Kaya kita inal daw no kan, steady. Alaman nana, alaman, thank you. Alagi ito ang panaglulukaton di klase, anak basa ka ti kolehyo. Nanoori ka sa ayat ko. Saan ka makabasa? Sa bagay, takamtupay, marigatang kamtupay nga mang pabasa kini Jingjing. Hanggang masapol nga pagbasahin mo isunod college. Tarapap mi, kanarapap na. Iyaraw dumiti bagimi Imbagpay kay ni Jingjing, tapos ibibiyag kay nga naganak. Ano ko man si bibiyag na tatang kinanang ko? Siguro ikarigadandag nga tamat na pagbasahin. Alaga nagtrabaho ka, balasan ko, agurnong ka. No, kaya't mo tagbasa, pambalin mo ti agurnong itangatawan, sa kanto agbasa at sumarunong atawan. No talaga desidido ka, kabailam. Hanggang mo kas pagkarigan ta, tapno awanin ti problema, kat agasawa ka, adala tamat kang ka. Ninanamay, tubingak pa eh. Dola ti mabaling mo pagpilyan. Ayda, mabaling mong itulit agbasa. No, kayat mo. No, mampe marigatang ka, sarden ka. Kan may kadwa, hindi pa nakiasawam, tapno, ada pagyanam, ada matan katulungam, ada matan asawam. Nagyanak nga rod manong nemi akas helper ni Nana Ising iti pwesto na paglakwan iti purutas. Kuna nga rod ni Nana Ising kanya. Nag-asap ka nga kadwag balasan ko. Manipod dadakang kit naganaran ito eh. Takasano kit napindas ka. Agapig sa ti charming mo, sagsapil mo. Di mo madlaw kakaduan nga babaro. Iti umay gumatang. Aman na ado nga ron, tibabaro nga may gumatang. Numunan ta, magustuhan da nga gatangin ti mansanas. Kuna ta kunada mang mangig ko, ading gatangin man ta mansanas mo, kunada. Akit agbukbukar ba't kami nga agpeso ta mansanas mo? Nananay kan nga balasan, ayda. Ay na, baka pagtungpalan na, agasawa ka nga din na oras. Ha? Sa bagay, agasawa kan, akit rugyam matante pamilya. Enti may balakad ko balasan ko. Agtanang kang pili, karagid agar-aram kang ka. Usarem ta panunot mo sa angat tapusom. Kadag pa sumanong nemi adon, dagiti agarem kanya, nga kaaduan na karagitoy kat dagiti customer. Ay, siyak ni Alex. Gumatang ka mo na saan, manong? Gumatang ha? Bagay mamuha ka, siyempre. Dagas ka din, ang ti customer, kat kamamuha na ti aglako. Siyang min na, Aida. Napindas ka, Aida. Mga taon nun. Nag-17 na akong At tanda ni Malpasan ti first school year. Nag-18 nakton. Huwag debukan to, na? Nananay ti pintas, ti pamagim. Nakalaplapsat ka, kalapsat na giti lakom nga prutas. Anong gumatang ka na saan?
Kit ni ato gururay. Sa kilo nga mansanas, sa kilo nga sangkis, kan sa kilo nga rambutan. Indardaras kumutin manong naming nga, yung kiniluan ni Sum. Hindi iyawat na ti pagbayad na manong naming, rapin na pinigaman ti ima. Bayaman, ima matlain ti may gaman. Kasta talaga di lalaki manong naming managchansing da. Tilaingin pa ng kita da kanyak, kadagbasbasol da, matmatan da. Ipangatong ipabada kakitaan, naroon na ti puon ti barukong ko. Okay lang. Anak met. Amangan no agbalinak ang bastos ko isnambera kat baka awan doon gatang kanya. Ado kit ado manong name di kita kararem kanya. Nakaroon lang aro din ti madana kung ti cellphone. Manong name takib mata ang betena. Tapno ang osarek. Nga pangkontak ko kinana ising. Wala saan kita. Pangkontak ko kinin Jingjing. Sa duman nga importante nga tao nga kontak. Spagari kan kung ano saan ka makastrek, matibagbagik. Nana saan ka sumura kita, matibagbagik. Halala, hanga balit, kasto nga aldaw kat mamanumot ti customer. Nagpaimbag ka karod. Basta kami madatnganak at sakit ti bagik. Kasta. Nagpakita ka ni doktor, tapos kasta kat amom, no, anyat aramidem, no, anyat tumarem. At agsakit ka no madama ka, pukakam ti aramidem nga amin no, kita, hangka madatdat nga na yun. Kasano ko ba nala? Nagsikog ka na, di hangka madatdat nga na yun. Hala ni nanam, kasano ko magsikog ka na, upay boyfriend ko. Di agangay manong name kabuta sa anak mata na makatulong nagtrabaho tiyo nagtibalay da Jingjing. Sana ko namang mangan sa jay manong mga anak lata ni Tiruar sak mo ta nagbayad ti kaslapan nakakasera. Ano kita ano ko ti bayadam kat saan ka mo ta namang mangan ditoy umay ka lang maturog kaya no kasta nga bakasyon mo kita rumwar kamet. Panakakaserak na tinana. Baba mong balasan ko inayon mo to ornong mo. Gaman nagkada kayo. Noon, dito ko mapalit pang panganamakit. Siyempre, dumawatak iti ore basit lang. Ngayon saan ka mati namang mga andito sa bagay. Alis tumatla dito, dumat dito at karinderya, kada dumapay panganan. Gananos ka na, hello, Wayne. Agterjerton, niya, Jingjing, gayem mo. Dila mamin ano niya. No, kung mata, edi second year college ni Jingjing, at first year college mo kuma, edi, napi ako mga matgadain inota, dakman lang may pas nagtagbasa no, hangkong interdiretso na sa bagay, kaya sigurado laki din nga rod, nga ti maikadwa nga pagpilyam, ti mapasamak kang ka, ti pa nakiasawam, iti na minsan malema nung name at may matang kanyak, kakasto ni ti pa nagmatmat na kanyak. Ng bad boy manong name tilangana. Nakaantatidog ti buok na. Kuwapo ko man ito, no? Saan kakastot ka na bad boy na. Naku, nagtinakim ko. Sana ka, fresh ko nagsasaw. Dumating siya, sulsud naman ng naming and jack ng kaskaso. Ito sumarunong umalema ng naming. Wow. Napawawak man nung name diyan daw masidig na customer ko nga nakagop ko hapo. Very neat. Bagong gupit. Bagong ahit. Nabiyag na kiti mata naman nung name. Kasalarangan ti artista. Hi. Anak gatangin manong? Sika ko man. Oh. Sa anak mo nga tagilako, siya taglaklako. Nung gumata ti 5 kilo, ada ka di discount ko? Awan. Magkakasal babaga ni Nana Ising. Kaya nga rod. Kit, noon yung manong presyo ti tunggal kilo, di times 5. Ure na sa labukel, kasla bonus na. Nangina namin ti prutas, manong. Okay, kumata 5 kilo. Ngayon, di pa nakabonus ko. Yung cellphone number mo. Okay, Matt. Siguro. Okay, kumata ka 5 kilo. And then, doon mo to kanya cellphone number mo.
Ang matadakas manong nemi tapno madado na kiti kagayem ko kunak. Basta sa langit nga sutilo na disturbo. Baka nagtawag-tawag tirabi. Ngayon pagpakamok yung kuhana. Manong, kahit disturbo tirabi, ano oras, hindi mo kahit nga ada text message mo, ano, tawag mo. Alas 9. Di ka between 7 to 9. Mabalin pa lang. Mabalin. Sige. As you wish. Noon yaman pagkayatam kan pakaragsakam. Ayda. Siya gamit ni Errol. Errol. When? Errol. Ano trabaho manong? May saklang tricycle driver. Nagwapo kang nga tricycle driver no kasta. So, ato na gini chicks no ka nga mangsada kanyak tap nagduganda. Siguro playboy ka. Awang pati nagbaling nga nubya. Si kanto pailan no kayat na. Di maanong met. Yung Jing, sangum ta customer. Excuse me manong ha. Ang tabay sa baling ang customer. Wala na, excuse me. Nakakita ka lang tigwapo, malipatan mong trabaho. Pasensya kayo, nana. Sige, Errol. Sige. Ay, kita mo kadlang ti main in laban niya. Nano, man, pagkunay niyo main laba. Kahit na gadget, una na dyan na lalaki ka na giti customer mo. Una tani gadget, mati ginagwapo na. Kaputa gwapon. Hinanamit. Ay, pagpadpalat ang babae, ay na. Talaga matiktikal kan. Sa nga tamat nga dakis na madaan akong ti boyfriend, nana, gabutan ni, 19 nakton. Manong na may inaram nak ni Errol. Tawagan nak, makasta, alasotso. Hi. Hello. Ano, Bram? Ready akong maturog. Ito balayo. Balay tigayam ko. Ano uli laki ti ama, kanina, hindi pag-graduar ko ti high school. Naggadanda nga na tayo. Oo, gusto gayo. Agigan ang agkaskasari ti balay tigayam ko. Yung bagata, ada studio nga trabaho. Jagla ko ti prutas. Ako ornongak, para ti nagbasa ko na ko ang papipay lang agbasa ka. Agbalikan tumatlang nga ina. Ngagtalin at kan doon nagtibalay. Nga pagpakadaan ti asawam. Kan mangpaspasungod ti asawam. Agbali na ka plain housewife. Kadagbali na tumat nga ama. Dagit agbalingan na ta. Rule hindi mo pa naibagati. Ano ko man kay papanan na, ti panagtaw-tawang ko. Kaya mo may ko pasaray panagkatang itikilakom. I love you. Kaya patsik, mamatihak ng iba't patag ng met. Sigapay lang tumunakin mo uding ang baling nga, babae tibiyag ko. Kaya patsik, nasakbat lang tumunakin mo uding ang lalaki tibiyag mo. Diba? Tsaka mo nga sawan na ito, tsaka mo nga musong batan, tsaka ba't amunuan at mapasamag ti masagbayan. Halos sagbat pata tayo. Napagraduar ka man ti high school, hindi matay ti inak. Ina lang. At akabsat mo, may mesak mo ngayon anak. Nitatang dada. Dua kam lang nagkabalay ti balami. Kat mo may kanton, tagasawatan, si kanton na may katlo. Kaslo sigurado ka. Padinak ka di kayan? Di ka pa unay amam mo, Errol eh. Hindi, ayaw mo ka na bagkiking ka. Nagkakit ka ka di? Nagkakitak. Nasingpit ka ka di? Nasingpetak. Apay, no umayik sa di pwestom, paglakomit prutas, saan ka di nga nasingpit tilangat? Sama met nasingpit ka. Tagwapo ka nga ron. Ala, paano nung tagpagan na yung bag? Wen, pambarang agot urnong para doon pa nagkasarta.
Ano nga tiket mo kasal? Grande? Ito may paim mo kuma? Sa bagay. Basta dinaskan ka na pag pinirmaan ta. Ken, ti plano ket. Agkasarta iti sangwan ti may nga mayor. So magmanulang ang mga anak sa tayo mga iti restaurant. Makalibre ta. Di ba? Sa tanto balbaliwan tagkasarin to no. Makurnong ta. Agkasartan to ti church wedding. Tuwag marchata nga. At kumpleto nga abay. Makaturkan? Sige nga rin. Good night. Sweet dreams, sweetheart. Good night to. Sweet dreams to. Sweetheart. Uy, sweetheart ko na kanya ko na. I love you. Aida. Sige na. Basta tumala mapasama. I love you too. Gabot at ang relasyon may manong name kat nung hasta nga day off ko. Umay nakalain iti balay da jinjin. Agpakatakmat ka na giti na eh. At nga mabati iti balay manong. Day off ko awam iti klase manong name ni jinjin. Mabanit umay? Umay ka asarot suda kini ero no mabalin. Di yung kahit at the chopper na. Boyfriend mo? Sa bagay, guwapo. Kasi ka kung boyfriend mo, ato tagar-arem kanyak, kanyak pelang kahit tagpa-arem. Sa kontrasang wandi ayat, ito na makapagturpusa, kanadang trabaho. Dahil karik-karik di parents ko. Sa akto lagasawan, ito na mapag-dwarmet ni ading ko. Kasama titulag eh. Ito na trabaho ko ni ading ko, ti pagbasaik ti college. Ito makapag-graduar tumatin ni ading ko, kaya trabaho na ison tumatin magpamasa ka ni Bunso. Manong tatawan mo rin nag-asawa ka. Ang nga bale. No, tatawan ko 29, 28, 30, okay lang. Basta, matulong akti rekapsat ko ken parents ko. Katsi ka. Nag-asawa ka, Andagos. Nasulay ka rin para kanyak. Ay, dano mabalin lang ko, ma. Hagapelagas asawa. Di lamamin ano, panang turpos mo, ti upat nga, tawon nga, na kurso. Mabalin siguro kastigasat ko, Jingjing, friend. Sa bagay, ti tao man lang mga ramit ti bukod ng agasat. No talaga kahit mong tikasawa, talagang agasawa ka nito. Agpas-share kami, agjojo ride kami, manon name, kadadadag kong taway, nga rakupan nak ni Errol. Ay, medyo, ikit-kitak man ko, agulagulak. Apa, hindi mo kaya. Hapay lang, Errol. Tsaka pinabisito ta lips mo, ping-ping lang sa tinaktakaw pa eh. Hindi ka mabisito mo to no, mapasti kasar. Di mo ka di kayat. Nga virgin ti bibig ko, ken virginak no, malpasan di kasar. Nakikaw ka eh. Gagangil lang deta, agtutur ka. Naging gaman nung name iti may sa day off ko, may nakinala, sana insang pwede ti balayda. Gagangin lang ti balayda man nung name sa nga dakkel, sa matabasit makuna. Uwen, napintas ti arubayan, kasla arubayan ti babae, at mga asikaso nga babae, kung na malalawan nanang mo. Awan, itatang na tanda. Sabi nga rin na asikaso dito balayo. At nakamot ka ni tatang ang mga sikaso. Na ornos, nandalimanek. Tama nagdaldalimanek kami kini tatang. Ni tatang mo nga eh. Wala, imbaga mga danon ta ni tatang mo. Isong simuro taking ka dito balay. Oh my son. At na dita likod. Ano kami trabaho na? Si Q. Si Q? Si Q iso na. Tricycle driver at met. Mabit lang ka. Inakayaman. Nagpalikod ba nung name ni Errol Kalbasan na nagsarunuda nga agama na simrek man ni politikosina. Napawawak man nung name. Kung saan kinagwapo man nung name ni Errol.
Gugwapo man rin Manong Nemi. Ni tatang na. Nakauyos Manong Nemi nga naka-short. Nagastoon ni tilingat na. Adan sa obra na titalikod ng paglilingatan na. Nakamatmatyo ti pamakina mano. Namatmatyo ni Errol. Security guard nga talaga tilangan naman nung name kasla soldado. Kasla manungan lang ni Errol. Ay. Tang. Ipagbagay ka na rin na Aida ang girlfriend ko. Aida, ni Tatang. Kumusta kayo? Kasla maama ka mga wag kang gati tata. Ay, Tatang nak. Isa na lang nalalay nga ag-exercise kaya bisuna. Mamanuag lang at dito Errol ito. Kasano ka tricycle driver. Di mat agtaray at adaman pagluganan lang siya kakit. Bisikleta at araramatik nga mapanag-duty no, duty. Sa sawan liwat ko jogging no, kahit ko jogging. Sumit lang ayam. Awag ko ya. Tata ko nam. Sumlagayan tata. Ano nga tata ko na, tatang ko na natang. O, no, kahit mga wagan ako, ni tatang. Nabayag kayo na nabalo? Tatang? Di pag-graduar ni, munot taon mo ka din, Errol. Natang, 20, 21 ako. 21. Less 16. Hindi, mano? 5 years. Di man katawan nga nabalo ah. Abi di kaya gasawa? Kahit ko man tagasawa ang matpatirisirpat ko. Kinuna naman ang name sanak pinireng nga. Delikado na ito yan. Kahit samot nga agawan ti ama. Tinubya, ti anak na. Nakunak tinakim ko. Ngayon agabay di kitidwa manong name nabispis nga talaga ti ama na. Nagkabilda nga takit kakaasyo ni Errol. Ni maap ko mang kabilda. Langanat mo't singero manong name kan soldado ni Tata Hildo manong tahilot na ganun. Ano, mangal daw kayo ditoy? Siya ako tagluto. Mangal daw kayo ditoy. Numangal daw kami, Tata. Mangal daw ditoy. Isak nga rin nagluto. Alaway, dapat numaraman ng mga agaman no, kasanot imas mo. Kasanot imas tilotom. Pasensya ka, nalasan ko naangawak. Makakatawa mo, Tata. Gamutin ang aw mo. Gamot at maluto manong name na nakasagana at damat basit nga repda. Amokit na, talaga nagluto ak. Imasik tagluto ko na. Nagadobo ak, ti karne ti baboy, manong name, kat kapot at danateng. Nagabrawak manong name. Iti balangag, paryana, ken saluyot. Sa kuwan, at dapat makita nga aramang, siguro ka talaga managsagsag pa o dati aramang. Hindi makaluto ako manong name kita kaya sarak. Inayaba akong di kita agama. Makayan tata. Errol, nakita sarak ko. Kapagpututan na pailang. Manong name nagtugaw ni Tata Hildo iti ungto ti lamisaan sa iti agsumbangin nga sikan na nagsango kami met ka ni Errol. Wow! Nami imas man hindi pa naglutong. Kaya ka di asawak. Kung ang Tata Errol. Ay, Tata Hildo. Kung lang na ita, Tata. Aman. Dati adumam sumunak ka talaga ti ingredients na. Oh. Kalkalingan natin kabil mo nga mantika. Nga pamienta. Kaya na okay, mayat. Larti na braw mo. Itatang matsak kumantimang dayaw kang kuha natin. Kita nagbayag kami na. Inuuna anak lang tang. Naman, talaga nga naimas. Yung tsak pinaramanan ti luto rin ko. Abay,
Abi di mo, pay, naramanan. At adang itatang tagdutluto. Dinanang kita, balog namin. Nga retot nakakatayan na, kapot kinabalog na. Sa mong isistoryan, pati napasamak yun inanang mo. Basta, magandilatan. Ha? Kaya naman, at tila kami, ipalpalagin mo, hero, nagdidayo ni tatang mo. Malagip mo naman yung tilab na unang asawa ng nanang mo. Sa nakitaan man ng name, nakikitutakit-kidayan, Imbaglagan sa nga nasiputan, ero. Huri lang nagarigan tirik na, ano. Di na pakinidayan ni Errol. Hindi ito pala nga, tatahil to tinangkiday kanya. Hala, ang takis yung base. Manong name ito dahil dimod lang aldaw, tsaka mo, tayo di remorbi it ni Errol tamapang kanugumatang ti. Nangig ko sigarilyo. Sigarilyo kayang tiloko. Nagkuykuyog kami, tsak maangot ti payod nang hanggat sigarilyo. Yung masadig kanyak ni Tata Hildo. Nakabugpagkat pa nagkita naman. Ayda. Tata? Napanan ni Errol. Napagkano gimana ng sigarilyo? Sigarilyo gayam. Ape di mamong sigarilyo. Ako man ti maangot ko payod na nakasta nga kuyog kami. Ikarkarigada na siguro nga ilimod kang ka. Salang sigarilyo. Naling penguminom ti arak. Agduma kami. Numinom ang ti arak, gagangay lang. Sana kang sigarilyo. So ngayon pasigap-sap ko iti panunod na idi ng santo ko mga sigarilyo. No uminom man basil lang sa nga hanay palubos nga mabartek. Naluko ti anak ko. Ayda. So nga. Noong petramasamak ka na kayo. Ibalakad ko kayong kabalasan ko nga. Likli kami suna. Ha? Tata, kumakit. Ibidayo iso na kanya, tapno, da kami tag-asawa. Kakaasikan to, nagbaling kang asawa ti anak ko. Kasalo yung ibaga nga, kasi nung harod, no saan nga ti anak yo, kasi yung labagbaga nga, sika. May sa kabalo. Nagsapsapo lagi tin. May kaduang asawa. Kabasulik ka din yung baga. Nga, iti da lang ang damo ka makita kat agayata kon ken ka. Ala, tatakasan mo. Api nga, ibaga yung agayat kay kanya kat nubya anak yo. Kahit nga sawan, sa anak ang liblibak. Kat numaamon ni Errol nga dito eh. Naibagam ko nga. Kat, kasi may sa ganapod nung agay-ayat. Masapol nga ipod no. Na apay nga si ka nga amanak at armanak at among nga girlfriend at anak mo. Saan nga para kanyak dito nga magpakat? Nudikit para ken ka. Sayo pa'y padpadaksen ti anak ko, ibagayo nga naluko. Ibagayo nga naluko at apno adaywak. Kaya apno sikat kayat ko. Nagbalas kay gabay nga makirebal, dadadailan nyo, karebalyo. Saan ko nga dadadailan ni Errol? Amok ni Errol gabong nga ta siyak ti amana. Siyak ti nariingan ng ama. Ano ti kayo sa tata? Saan ko nga pudno nga anak, nga putot ni Errol? Ha? Amo ka din ni Errol ito? Handa nga mo. Gabuti di asawa ek ti inanak at dapay la iso na ti sikog. Iti tiyan ti inana. Ingkamat ti inana kanyak ti sikog na. Ti makadakas saan kami nga nadahan ti anak. Tsaka manapay. Hala, api nga siya ti mga ibagbagaan nyo ka na kita. Asaan nyo nga ibaga kini Errol?
Inaramid ko, inaramid ming agasawa, tinang disiplina idi kini Errol. Kabaylan kumamat ang pagbasaan di college. Ngayon di adad di high school. Nagbalin ng balog, nakibarbarkada, nagkiinom, nagsigarilyo, napadasan na pa yan, nagsusok. Iti marijuana. Imbag ta marijuana lang. Saan nga dati kang hasta tilangana? Bad boy tilangana. Di na kahit iti nagpapukis. Ngayon tsaka mo tanas daawak, no api nga bigla nga nagpagwapo. Iti sarod-sudek. Nadakanon amo na nga. Pakarik na ti ayan. Kaya't na nga lukuyin na ito nga babae ti pa nagpagwapo na, panagsinpet na. Kaya yung asawan, tata, saan nga kasta tila nga dati ni Errol? Saan? Umay kati pakita kang katiladawan na. Nada picture na nito eh. Ito yun. Nakikita ko dito nga lang ah. Ada din nagbaling ako customer mo kasta. Tilangana. Iso. Makita mo. Iso reta. Kung hindi makita sayang nagwapo dito no saan kumakastat lang ano kunak. Iso na Errol. Kada gito man lang nga nagpupukus ka. Adan inom nga taon. Inom nga bulan, sipod nga mamukay, di ba? Adan tata. Ulitek. Saan nga rumbeng iso. Hindi pakiasawa. Ngaputan na loko. Atod bisyo na. Hindi nito tasyak. Adaman edad ko. Ngayon kaskam lagkapsat, kani Errol. Takdakkel peti bagik. Namatmatsyua kami suna. At sanak agin inom, sanak barbartek, uminukla sa kabasit, no, at tiyempo na. Kan sanak agsisigarilyo. Baka nabangbang luwak ng isuna. Ibagbagag na ito, ay da, para ito pagsayatap. Tata, diya kamot mabaling ko yung baga. Nabiglahak. Agasin nyo. Amoy ang girlfriend nak di anak yo. Saan ko aputot? Wala oras saan nyo aputot para kang kuwana kanta kahit amana. Pagkatapos, kahit tak nga gawin kang kuwana, saan kang gawin? Ibagbagak lang kang katipot no. Makisina ka kang kuwana, itatana sa papay. Dito sumangpeten ni Errol manong Nemi agat sigarilyo. Nagkapuan. Parang ta. Labang ka nagsigarilyo? Di mo kahit nga pabuya kanya pa nagsigarilyo? Ape, anak ka agat sigarilyo ka, Errol. Saan nga ang gulbot pa eh? Kasi madlaw ko pa yung tangipan mo eh. Yung kunak lang natural nga na yelo tangipan mo. Baham na padalusak to? Wari pa dulusan. Yung maglaki din ta. Hamo pa na nagkantilips ko. No, nagkam ko matilips ko sigurado. Naangot ko. Yung magtabibigla, ay, ping-pinglat kinis mo ka. Tinaktakaw pa. Sorry. Kung nakalano awan ti matingan vision. Timbaga kang kayo di sa anin, di ba? Kahit kumuntak balbaliw. Ininotek ng katente sigarilyo. Ken, ininotek ng katente panaginom ko. Arami na kagbalbaliw. Gaputi patpatik kaida. Sikat katulungak tap na makapagbalbaliwak. Mamatik ako makanya. Ano ko tek? Nga naluko ka? Idi. Nga may dinamamukan. Hindi nakarek na aktayat kang ka.
Indrung kaya akong dagbalbaliw tap na may kariyakan ka. Awang ka dito karabing kang balbaliw. Da. Abay no, adama din ang bisyo, saan akong nga kayat? Saan ka di ako nadang at ipod nung ayat kat maging sino ka man? Minamauyong deta ng ayat. Saan ako mga ayatek? May isang tao nga, naluko, dakas, mudo, sino man. Abay nga tsak, pilyen tayo ya. Saan nga naluko? Taon mading ang bisyo na. Di nagkadimik kanit yan sa ngagbalbaliw. Sige. Sabi ko mga harot, tultuloy mo't pa nagbalbaliw mo. Tapos sa nga sayang ti panagayat ko kain kairol. Kahit kung gawin, itulod na kon. O sige. Manong nemi kaputa, talaga ba't ngayon impaneknek ni Errol, iti panagbalbaliw na. Kan kaputi patpateg ko. Hindi baga nang nagkalay sa kami manong nemi. Sige, kunak man. Inya mamugmatan manong nemi ni Errol, kini Jingjing, tinamin na doon kong daway. Okay mat kang kuwana. Okay mat kada kinaganak kang kuwana. Nga yung bilang ko nakasukat na kinaganak kanya. Lalakad no lagi di talaga nga nasingpet, kadnamnamay nga agtultuloy nga balbalo, kanipatpatig na ka, kanipatpatig mo. Akat tawon ti makatubang ka, balasang ko. Nga matamang tubtubang kanyak nanak. Asin no? Ti amana. Ano ti bagbagan ti amana? Nasaan ka nurumbring iso ti pag-iasawa? Tapay. Gabutan na luko ka no. Una nga magbalbalo ba't ako na? Asin doon yata ang amana yata. Imbas ko mapabaron ng di anak na. Ayam samat. Agaran ba't kanya di amana? Ana? Anya? Allah. Ano talaga di amana ita? Balo? Abalo nga. Namat-matyo kan. Nasingsing ba't nga ni Herol? Nagkarabal gaya man ti agamakan ka. Saan nga makumagkarabal tam? Inimatan na Errol ti patpatig ko no inaklon ko na na. Alala, no dalata kang ka, ti aming nga desisyon walasan ko talaga nga kayat mo ti makiasawan ken ko na. Nagring ti cellphone ko manong nemi ti may nga sardam saan nga nakapunbuk. Sinong batak? Hello? Aida. Sino pa eh? Ni Hildo. Sino nga? Ni tatam na Hildo. Abi nga Hildo ko na ilata. Ni tata Hildo ko na ha. Saan ka rin nga si Kamil nagkunay di nga. Tapos ladi mo kahit ngawagan nak ti tatang. Abi nga timawag ka. At baga kanyak ni Errol. Pudno ka di. Ano tulagan ti kasaryo. Naka-schedulean. Wala ta. Iti munisipyo, ni Mayor ti bangin kasar ka na kami. Tilayang alak nga kaduwak, dati best friend ko, ti duwa kabsat na, ken dagiti naganak ken kuha na. Ngay sumatan ti panakanaganak kanya. May sa, 1, 2, walin nam kam lang. Timatimbaga ni Errol, sika, mangalan tumaten ti duwa nga mga anak, nanayon tatatakin ni nana, naganak ni Jingjing, sa dikit tayo pada nga tricycle driver. Ito lang, gagangay nga restaurant, ti pakaangay ti reception. Saan ka din na may babay? Saan ang tatapag ang mga babay? Ada balat yan, Sam. Nga mga sanod ti amin. Saan nga may sanod tata? Agpunod ka bilang, sumagbano pa yung aldang panunod ka. Saan ang tatahanan sa naskan pa nga panunod ka? Mamati akin Errol, naluko man ngagpeso, ngam kapukanyak agsisingpet. Sige, awa maramin ko.
Nagkalay sa kam nga rod ka ni Errol Manonemi kat siyempre inyawid na kung dito balay da kat ito mismo nga silad na isumuten tinagbali nga silad. Impahay ko siyempre ti amin ko ti kinabirehen ko. O mati may bagak manong tao mat pati pangigidyatak. Ngayon basta nariknak na sakit ngayon mapagapaman laeng kalpasan na nariknak dili sangsangin nga imnas. Ang orela mitlo nga gundaw ay manong nemi kadedi nga rabi. Gabot ag-asawa kami manong nemi paritan nakmaten nga mapansumrek naglako. O, paramid ko manong nemi desisyon na. O, ang tinaramid ko na di nagtagibalay manong nemi. Irinto, tani katugangak, nga ni Tatang Hildo Manonemi, mapamutag duty, tarabii ti duty na. Ngayon no kasta nga aldaw, at dakam nga dua, tas ang harong nga naka-duty. Manonemi, no kasta nga, agdaldalusak, kati kusina, at damat nga nakataktel. Nga manggit kita kanya. Tatang, apay, nakadikos kan. Ampay, madon dumakto agdikos. Indon malpasa kang laba. Tapay, tatang. Awan, tilukot to, napidamahagan na nagdikos akon. Sa ako lumakita nga nakabado no kasta nga. Mapan ag-duty. Yung nanda dito balay, naka-oyos lata. Nalipakpakita nga ilas-lastog ti kinamatsyon. Makabulan, 2 bulan, manunemi, nga kasta ti mapaspasama. When, mapanagpasada, ti asawak, sumangpet, medyo sardaman, iapunten ang tumaten, ti maspasadan na, ado nagagitak, sagor nung ka, para na. Para agbalin tong anak ta. Diba? Sige. Kan namaornong ta, papantan tumatag shopping na. Para iti barong arwatek. Sige. 3 nga bulan manong nemi akas ta. Idi, tatimay sa ngarabi manong nemi saan ko nga maorang nga sumangpet. Ape na ta. Awamaten manunemi ti katugangak tanapanan nag-duty. Tawag-tawagak manunemi ti cellphone na agreeing saan ang sumbatan. Ngayon di sumbatan na manunemi nakiktutak. Ngayon ta. Hello? Sida? Ha? Errol? Ni Aida ito. Ano yan? Tawag ka nga tawag. Sumangpayarak tumalapit. Tawag ka nga tawag. Nakatimiss call mo dito. Kaya mo sa wine. Diyan ka mo sa naramidak. Madanaga na ka rin. Asama ta kasi ng oras na panagaw-awid mo. Sige. Ano ba natin? Mas makadisturbo ka. Diyos ko. Nabartekso na. Iti sumangpet manong nemi kas taunit panang borur-bur na ti tricycle. Ngorila na ganit tidigay ti tricycle na manong nemi di preno na nga. Adda ni ti unag ti garahin. Sanak binog ka man. Nena! Amay ka man! Nena! Diyos ko. Nagbalbaliw sa matin ni Hero. Git ka po ta saan ka may kaskaso manong nemi. Isun ti simrek. Abay, pagpakunyang ka sa kasumrek. Ay, alay ko. Tinong panak. Sala nga dahil tulo ko, ha? Kapot na mapapatay ko. Alay ko, alam mo, alay ko. Tinakbag ka na lakas na, alay. Kapot na talaga nga, desidido manong nemi nga mga tultuloy, di parang bakil na kanngak. Manong nemi, tinumeng ko, tipsel lang na, alay! Kung hindi patanak, manong nemi, katore lang, na ipasuli nga, aputin na tipusong, ayop ka.
Tinumang mo ti ukal-ukal ko. O, papatayan ka! Nagtaraya ko manong Nemi nga napanangis nagsapay sa lakanin ni ti Karoba. Huwag manong Nemi talaga nga kamat-kamaten nak. Siyempre ka manong Nemi ti may isa nga balay, ti may katlo nga balay. Manipon ti balay mi. Tulungan dak, kamkamaten ng tasamak. Alala, ireka pong order rin daw. Siya ka asawa ni Errol. Wan sir, kunak manong name ita. Nakainumpurmi nga polis. Sobra ka kumang nag-judicat. Amo mo ka di nga nalayang ti asawam? Buong ti ulo, ito na itong lugar na ito nga, Errol. Nadyak manero. Namin ando na simra kiti pagbaludan. Ay magpataglaeng umay arreglo na ito yung security guard nga amana. Mas daw kami, di ba kadang nagbalbaliw ka noon. Ay kinasiyat lang ang kurak Nangarunang ibagada nga kasarin ni Errol. Niliwan dyan babae na kunami tinakan mi. Saan nga binagbagaan dyan amana? Puno na. Sa bagay, adamat ka di kalindagan ni Errol nagbalbaliw. Manulang ang bulan. Dandanimat ka din makatawan Yung italamanin nga ramidan na di kastoy. Limabas dito nga inspiring nung ada ka talang naadara nga talang tao nga nainay di panagnana nga bumalasyo ti kalsada baka nadungpar na. Sir, inanano na ka? Tinungpanak. Sa nakbagkalan ko bagbagkalan ako nga intuman ko ti salag na. Pero ba yung lang ay tinaramid mo? Yung baga, amom tinaramid mo, tano saan? Napatay na ka kuman. Tawag ka din tinangibagakin ka, nang patigmaan kang ka, nga saan kang makirelasyon ka kuha na? Ada, sir. Sino? Di ama na nga mismo. Nawapisan ka nagtungpal. Tamok akit, ada kalintigan met ni Errol ngagbaliw. Mamano ti kasta balasan ko. Naluko, pagkatapos agbalbaliw da. Makamagbalbaliw da man ng sangang pao. Agsublin tumit lang tipod no. Hindi pa norditat mabaling ko tata. Asawak na tirisuna. Kaya anong sa mga ron, anong asta mabartak? Kaya nasayat mo tisura do sanga mabartak. Nagamit ang ngaro din, tata. Ang kapalagaw awin. Kabuto talagang kapungtot na kapailain. Nangaro na kit nadangram, napasaktan. Ano na siya, at doon pang kontak mo kini katugangan, tawagan mi sunak, di pagamtipod no. Namambalin naman iti ag-excuse. Hindi paggwardyaan na. Tasaman lang may mesa at gwardya, talo mo na duwada. Diyak nga ron na ano ti cellphone ko, tata. Ay, honey, among ti cellphone ni Hildo. Number na. Amok. Alala, tawag naman lang ha. Tagsarita na ka na ti banugan na. Kinasaritak manong. Tatang. Abay, napasamak. Kinabil na ni Errol. Gusto ko ni Bartek na. Binagkal na pa yung bagta tinuman ko isuna. Adag dito'y Karuba, pinagkamangak, baliti polis, ay ni Sargento Gonzales. Isot nang ibiling ang tawagan kayo. Pamatagabidak, excuse sak. Nangrugin, Aida, nasaktan na kanti asawa. Nangruna, pinasaktam, nasaktam mo tisuna. Alala, sige nga ron tangang kawidak. Kung may kanto alain nita. Sige, tatang, urayin kayo.
Kasta nga ron tinapasamak manunemi umenak inala ti katugang iti balay da Sargento Gonzales. Kalpasan na kat nagkuyog kami nga nagawid iti balay da. Ngayon di sumangpet kami manunemi awan gayam ni Errol. Sa nung ano tinampanan na. Baga nagsubli ka na kiti barkada na. Tatang, ano ang teramidag? Ang mga no, ito nagsubli ka, hindi pagjutyan nyo, paggwardyaan nyo, kat nagsubli kat madanon na. Tinasyahan. Nagsubli ka pa lang sa Jay, naggapo mga balay. Dagayin mo. Tawa nagsubli ka tumalan ng agawit ka tumalan ng bigat. Ito no namnamay nga muusawanan. Ito no tawagan ka, kat tumabali mo tagawid ko na, sunod pa nagawid mo. Sige nga tatang, itulod kan. Anang tilukan nyo? Inalag na tayo motorsiklo, tagadwa kang gwardya. Mumitang kita bisikleta at paglulugan, exercise ko. Sige nga tatang, ilubon na karon ta, ijapalayan da jingjini pagturo ka. Ilulubon ko ken kuana manon nemi siyempre kung petak ken kuana. Nako. May kadyat lang unay tibagi ni Errol manong nemi. Naingpis. Numampay na bukal tibagi ni Errol. Ngem tibagi ni Tatang Hildo manong nemi. Wow. Mapnegak nga mga arakop ken kuana nga daktilikod mo. So nabanglo manong. Awan ti kasto nga banglo ni Errol. Nakabangbanglo ti katugangak manong nemi. Kaya may tulog ng kaon, matikat to yan. Tang, thank you. It's okay. Thank you, Tang. Kinunak manong nemi kat jak nalwada nga narakop ko. Okay. Natingin ka kumakata kayo di. Ngalawan, sabon nga mahamay babawi pati nalpasan na pasamak. Ngem, saan ko nga palubos pa yung masaktan na ka? Ni Errol. Tang, padasan ng ulitan. Siyak, kasango na. Bulbulo at tiloko. Tinawagan na kiti kabigatan na manon nemi maga nangagawid akon nagawid ak ngaron jing nakon tala masarsara ka friend. Nakita ka katuganga nga nangitulod kang ka. Nakita kita idita araw ko pibisuna. Kasal saan pa nga lakaya? Isa ko malaingan. Ang samad nga nagarim kang ka. Ama, nagarim ka niya kiti. Nagloko kan. No siyak ko mati si ka. Isola ko man. Ito makasang pangatakon manong nemi madamang agdram-dram os ni Errol. Hindi makita na saan gunoon. Ni Tatang manong nemi tinang ibaga. Ala, ito sarang kayo di ka ninyo, nanganakon. Oh, Errol, nakamulumpog ka, numayan, tagsango kayo. Siya akong tinagluto. Alamang kayo. Pwede bang mga kami manong nemi? Aida. Sorry na pasama. Napuutan mo't lang? Tsaka rin napuutan eh. Imimba ka ni Tatang. Tinungpa ka no. Binagkal ka no. Hindi ka lang usawanin. E di tumangak na ukal-ukal mo. Sako lang. Nadlaw. E di nagsubliak na yan. Hindi ka kakaduak. Nagsakit din. Nagsakit dito eh. Sorry. Diyak to na ulitan. Kasanon ulitan tumanin.
Hanggo to ulitin. Agtulag ta. Once ko ulitin pa ti agbartek nga gawid, isina ka. Panawan ka. Hanggo to ulitin. Nasayat mo sa sta. Nasa mo itong ulitin. Ngamiti ka nitong ulitin, munak manan. Saan kanton nga? Kayat pa'y. Manong nemi saanan nga inulit iti sumagmano nga lawas. Ngem kalpasan ti makabulan manong nakasapsapa. Arig na manong nemi sampay nga nagtindag ti init. Ito sumangpit iti balay. Ngasto onay man ti anit-it ti tricycle na manong nemi. Sanak man yung binugkawan. Ay na! Diyos ko. Ano man dito eh? Kumay ka man! Nagdardarasak man ta. Iti kasting no oras, Errol. Nabartek ka. Imbag man ta, saan mo nga maindong part tricycle? Sana ka nabartek? Nakainumak lang. Sabi nga, kasta ako na yung mga tipong-tut mo nga. Ima ditoy, saan ka agad atras? Kasano nga agad atras ka darupan na? Kailay-layot mo ti imam. Sumber ka dito ulit. Saan nagaguyo na nagas na impatanak? Sumber ka dito ulit. Yung puta na pigsa manong naimi, inurod na. Kaya adakam niyo ito uneg manong naimi. Nakatbagkalanak man. Ano man ito pasok? Magnidipot ka. Ada relasyon nyo kayo ni tatangayap ka. Apo. Manong naimi itumin ko kuma. Tipos ong naamo na sa lang amo na nga ilisi. Danugan manong naimi tinamaya. Sa ako. Rinama sa kasta. Ay, pisitik tao kalukal mo. Anak ko, ibanam. Sa anak pa lang anak ni manong naimi. Napahanak iti kusina. Na anak ti badang. Kat talagang kahit kung napapatayin. Ngem di ulo na di putanti po ng manong naimi. Timpak ko iti ulo na. Ay! Matay ka. Napukaw na tipuot na manong namin. Diyos ko, natay sama ng nagpaiso. Hala, kasaw na yung matindi pa nagsaya sa itidara at ulo na. Hala, Diyos ko, nakapapatayag matay. Tinawagak manong namin, tikatugangag. Tang, gawit ka kuma. Napangur ko ti ulo ni Errol. Gabata, magkalanlak pa din, si Mangpat ka na Bartek. Manong naming kalpasan na, imbaga na kanyak ng ambulansya tayo ba? Damat manong naming nakapudbok, iti cellphone ko, nga cellphone number, no emergency launay, manong naming kit kasapulan, iti ambulansya. Nakatawag ako manong naming ambulansya. Nataramidek, Diyos ko, kapag hindi napanak pala ng alab buneng, apa nga pinang-urak ko may lata ulo na. Putan, imbaga taputan na, saan nga tibangag na. Ano ka sa nuno, titadam na tagbat ko. Sko, hindi natin na rin mamaspasama kaya. Saan ko mga matay? Ti asawa, ko, tanong matay, kasi siyempre mabaludak. Saan ko mga matay? Nakalasat ni Errol manong. Kat ko na kanyak, tikatugangan. Dito kumapila na tayo tulo ko. Hala, tatang. Nagsayatin ta, nagbiag, saan nga na tayo? Taga sa pulang pala, tagas kagwala. Engem no, napapatay ko kumadin, ibalod ak. Sa bagay. E mamam, nalagaan lang ti kaso, ti pumatay, ti kastoy. Atang natang may bagbagayo kas na saan nyo nga. Impateg ti anak ti asawa yo. Impateg ko. Amo ti Diyos no kasaon pa nang ipateg ko keng kuwana. Idi ubing pa. Ngimi di aglokon. Idi agbali ng buong ti ulo. Idi kang kanayong ngumapang ko. Makiareglo ka dagiti
dangdangran na. Mapang kong irawan pagbaluda. Yung daw-dawat kong kayong kuha na nga, matay la ko man. Tapos mo yung pinsan di pa nagrigat ko. Di pala kayo man sayang na. Isungawanan di pa nagbalbaliw na ito eh. Talaga mga napudno di pa nagbalbaliw na api nga saan nanging tuloy. Winarningan pa yan. Ngano uliutan na kitisina. Itay naramid na. Matungpal mo ko ti karim nga isi na misuna. Talagang isin na kong datang. Nagsubli ako di balay ti gayam ko. Sadyaya ko ngagyan. Makamukha isunang namang bantay ti ospital. Daka ito lang ti makamong agbayad. No manot hospital bills na. Nagawid ako sa balay. Talaw ako na kita ruwatek. Sige. No dahil at desisyon mo malasan ko. Adakin ka. Nagkawanak na maawatan daktatang. Ito sumang patak dito ayan da jingjig manong name. Ay, tala masarsarakam. Gayem. Unarot. Uy, di mo pukutan. Nagraduarak ton. Napiyapay kang ka jingjing. Nakagasgasat kami siya. Isumat kami ti kinayat mo ita. Ano kumata talaga nga, nagpursigi ka, nagbasa. Mom, nagpursigi ka. At daw matagal mang tulong kayong kano, emergency yung pagkasapulan. Mabali mo mati, agtrabaho nga irapin. Diba? Ano nga ritan? Nagsubli ang trabaho, barbarin kahit na paninana ising. Tawagan mi suna, barbarin kahit na kapangalan. Tinawagak marong nemi. Nana, ni Aida na ito eh. Ay, Aida, nagpaso niya damag ti radyo. Susapo, imbag no nakalasat di asawam. Nakalasat. Pinanawa ko sa di hospital, ni tatang nanti baka mo. Kasting karik, ngano aramidan na pa minsan, talawa ko ni Sona. Mabaling ka dito sumarik man ni Nana. Kaysa no umay na di asawam, umay naka ulit-ulitan ng isang payat. Sa nga tamit. Natamok, baka umay mangiriribok dito eh. Delikado. Padasan tayo nana, no, kas pagarigan, umay kas pagarigan, mangiriribok. Alakat oray no, saan ko ni pilit nagtrabaho. Yung padasan tayo ko ma. Alala, yung tubig at umay ka nga ron. Kalbasan ti duwang alawas, manong na tinawagan na ti katugangan. Hello, tatang. Ano damag, kumusta man ti anak yo? Agad, makalawas man ita nga paspasada man nakatawag kay mga ron. Nutiyan mo, adag dito tiyandaan, naglalako saan nga umuwi dita? Saan man? Ano turos day op mo? Ano nga daw day op mo? Ano kuma? Tapay? Sana ang day op? Kabuta. Kahit ko ti agabrot. Tapos siyempre, no, hanak ang day op, adalamat latay na ito ang sweldo. Ag-relax ka kumamin. Itong day off ko, day off moment. Takapay. Baka kahit mo paspasyal ta. Ano ni tatang? Diyan kaya tatang. Si asawak pala at anak yo. I miss you, Aida. Siya, sa mga miss. Well, no kung mga minta, sikatin mo na nga naman mo, balo ka matidin. Di sana kumang babawi. Ni makas pagarigan, makirelasyon na kang katatang, dakilo na nga basol. So I'm sorry. Naman pa nagbaling ka matang napatigkan niya. Sa mga parigatan ti bagim. At akarbay nga nagreksak. Ang dakil nga basol ti Diyos tatang. Sorry. Sige, saan kapilitan? Po, na matan. Akarim ti katugang. Ngayon, ko na akong manong na yung mga minta, isog naman mo. Imbes nga ni Aaron. Imagine, dinayaw ko, di damo ka makita, kinamatsuna. Ang gugwapo nga amang ni Aaron. Ngayon naman namin Aaron,
imo na nga namam mo. Aging ka manong nemi, nga bayat iti pa naglaklako. Bimtak ti damag manong nemi. Ori la impapigsa, dagiti ada radyo na iti tiyandaan, manong nemi ti radyo da, iti pa naka-report, iti may isang plus report kanu. Uy, disgrasya kanu manayin. Tricycle. Tricycle. Disgrasya. Oh, nakakaasi kanu rin dyan, driver. Ori kanu rumbar ti utek na. Diyos ko, orak na nagsidok. Nagalingagak manong nemi. Nagigtutak layangan, di bagada no sinot na disgrasya, di anagan na manong nemi. Di asawa. Oray ko lang napigsa. Anya, asawa? Wen, liso ano man tagkakapilya do kakanagan. Diyos ko, liso nga ta. Tinawagak manong nemi ti katugangan. Hello, tatang. Nadamag yun, damag? Madamag, tingtingin ka ti radyo. Naka-duty kayo, daal daw ang trabit duty. Iso ka din ti anak yo. Ti anak ti asawak. Ti imbilang yung anak. Imbilang ko idi. Diyos ko. On the spot ka nung anatay. O kanin ni Errol. Ti asawak. Awanin ti anak ko tatang. Awanin. Kat siyempre manong nemi impanisak. Nga siyak siyempre ng asawa na ti adalat nga nakabantay ti sibay ti lungon na. Nga siyak manong nemi ti umay da kondolensin. Di ti umay makilamay. Nga siyak manong nemi ti pangyawatan na ti abuloy. Naliday. Nabadasak manin ti nagsangit manong nemi. Saan ko libakan ng impateg kumet ni Errol? Impateg ko. Kat sabat nga amat nga mapilpilit ti panagarubos di kiti luwa. Nga mitilikudan di kiti yung luwa manon nemi. Ada agur-ure nga nagsak. Agur-ure nga nagsak manon nemi. Nga enak masirsir mata. Nangaruna no kasta nga agserbikan niya ti katugangak. Mangankan. Mangankan. Apa nga ni Jingjing? Ni Jingjing tinatibay kanya na dati. Masapol na matakawin. Kaya matama pala ti klase na. Ni Jingjing edit ang tatibay, di matay di kiti parents ko. Saan nga tiyak na yung kini Jingjing di mga tibay kan ka. At tuyak. Ay kaya mo nagtatang pangan ka. Subuang ka. Ala, tatang, namabain mo ta. Nakamansayag pa ilang mat ni Errol. Nakais-isam kay Pai. Kasi lakasang kay agladingit. Agladingit at tawanin. Ngayon magdagsakak, taginanan, saan ang makaramit pa itidakas. Dahil ito susto nga pa nagbalbaliw. Itiligudan, dagiti, nang langim nga ulip. There is still the shine. Panunutom tulitan, tumalpastik, tabon, si kamen. Kinunakbet manong naming at ilikudan, ti ladingit, ti rupak, kat adagur-ure nga isem katraksi. Kat gapo manong nemi, taasawak, ni Errol, nagtali na edak, iti balayda, manipot may sayag, aging ka may tabon, aging ka alalpasen, ti makabulan. Nagsubliak manong nemi ti trabaho, kalbasan ti makabulan. Oh, kumusta balo? Nana, isasapo no kubig ka na balo. Awang pa'y anak mo. Nga bali sa kalpasan ti anak, adamad da jama. Ngitamot, nana, telebagbagayo. Oy. Kita mo laing ti plano ni Apo Diyosan niya. Ay, di magas ka pa lang amin kini Errol, sakbay nga, napangkatusos to nga lalaki nga naikari ko para ken ka. Ala, saan nga ruting na baybayagan nana? Oo, natakalaga Manong nemi kalpasan tinasaro ka makabulan. May nagbatin si Narek manong nemi ti katuganga. Kati unag ti silad ni Idi ka ni Ero. Tatang, ala, abi nga tayo dito Saan ko mga iturang Pedrik na? Tayo di pa lahing damo ka makita. Kunakmet. Saan ta napakabasulan kaputagin inanan ni Errol. Timbilang kong anak, oris ang kopod ng anak.
Siguro kat talaga nga sika, tinekari. Nga katakta ko na inay ko itong palbiyag. Nga pengor ti mabaling ko, tatang, ikatay mo ti tatang hawak mo. Hildo ko na. Nga pengor ti mabaling ko, Hildo. Hildo, nagbanglo ka. Awang kasto nga banglo idi ni Errol. Awan. Kan nagbara dagiti bibig mo, nagbanglo dagiti bibig mo, tatang. Hildo. Mapne kak muna nga mga arakop kang kuha naman nung name kan talagang mapne kak ti kinabara dagiti bibig na. Ti kinalaing na. No amukla ko ma. Jakla ko mga nagdaretso. Iso na matlagaya man nung name din sagot ni Apo Diyos kamang dad kanyak tiragsak. Kan tinatali na ay naragsak na mapamilya. Kalbasan tinasarok nga makatawan nagkalay sa kami nga balbal. Ay, nagkalay sa may kaduang gundawang nga makikalay sa ak. Yung saan nga sangot ti mayor no iti simbaan manong name. Uwen, wagapay kami kani Hildo manong name kasi lang agbagay kami ti edan. Ta talaga nga na maintainer ni Hildo manong name ti puner ken kinagwapo na. Ni Jingjing manong name iti nagbalin nga maid of honor ko. Ken nakaragraksak mo ti sun. Awanan ti sa pulang pay friend. Ibagam to kayong kuha na nga, agbasa ka. Uwan ibagag to. Pagbasaan na ka ti sikyo. Nga asawam. Manulat sweldo ti sikyo. Ngem, adan sabot na extra nga paging kaman niya, balakay mo. Awanin ti sa pulag pa manong name dragsak nga sapsapulag. Nadyak idi masapulan kanarik na kini Errol. Awanit sa pulag pa manong name no panakinaig. Kastoy gayam ko na tipudpud no panakay tayo. No adda pudpud no nga ayat nga naibudi ka dagiti arakop ka nag sanak inayat idi ni Errol ti kunak. Tano inayat na-maintain na ko mga nagtultuloy ti panagbalbaliw. Dito na pang magik idi manong name ti kanang kalikuman. Awan ti sabali nga nakarik na ako ni pudnong hayat mo saan nga ni Hildo. Kani sumit nang ipaihat idi pudnong hayat para ken kuan. Ti amok idi manong name kat saan na ka mapututan ti asawak tadi na napututan idi ti asawa na nga ina ni Errol. Ngam kalpasan lang ti inam nga bulan manong name sipud nagasawa kami adda nagpitpitik idi saklot ko. Kasta awan itiragsak na manong name di bagak. Aganan ka, sweetheart, ha? Yes, honey. O, ang tipagdanagam, ikair ko retit bagik, kanti anak tayo. Kamodyanan na, dan tumitlangin putot ko. Tataga sa mga putot ni Hero, saan? Talong nga bulan. Iti tiyan di asawa. Iti ta, nag-asawa kami. Sino martipod nung ama ni Errol? Saan mong nasalutsudan pa eh? Sa anin nga nasken maamam pa eh? Iti agdama manong name na daan kami ti talungan na. Salaengen nga paralako ak manong name iti prutas iti tiyandaan minutikat kukakon ti pwesto. Bukod kun nga negosyo. Malagsit manong name ti kinasikyo ti asawak. Kabota mahilig ti bisikleta nangipasdek iti negosyo nga pagkatangan ken pagpatarimaanan ti bisikleta. Hildos Bicycle Supply and Repair Shop. Iti ili mi manong nemi. Sala nagsardeng ti negosyo mi, iti kapigsa ti pandemic. Ngam kada kito manen, manong nemi, ket still. Numampay, sana kas idi, iti kinabintas ti negosyo. At least manong nemi iti nakasagana, ng ornungan mi, nayunan iti bangko, para ti masakbayan, di kiti talungan nak mi, nga dadapay lang ang papada iti inventarya. Siyak iti agar-aramin, iti module da. Ngayon, rapi ko manong name nung kasta nga sakbay, nga mapanak iti pwesto nga glako. Dito iti pagkasarita, kinagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga nimngeg, from anak, timitlaeng katugagayam, tinagtungpanak manong name. Ngayon sa anak ang babae. Ito yung nga radagyaman nga pagayam mo, Aida.